overtime mga kabingka kay lamig jud kay mga kabingka. Hmm. 2,000 years later. Time dito sa may Central Park ng Davao City mga kabingka. So, nakoy bago na diskubrihan nga lechon manok mga kabingka. Kani nga lechon manok kay bago lang sa akong nakita o tilawan na to ni worth it or not worth it mga kabingka. Tara, food trip tayo. Let's go. Hoy, welcome back. Another video mga kabingka. So, mapilawan na to ng trending karon na kung ano siya giluto sa kahoy ka. No? First time na po ning magkapilaw ang mga kabingka o dahil biryani abala na ng mga kabingka kay alam. No? So, pwede ka mag-enjoy kita sa next. Ito ning tilawan ng nambit bigay ng mga kabingka. O ato ning tilawan ning kuandre kaning isalang sa kahoy. Expired. Then, lamigit siya, no? Ang isa lang sa baga mga kabingka dito sa kahoy, no? Ang iyang iluto. So, kani ang biryani chicken ng mga kabingka. Biryani chicken. Tapos siya sauce. Dalawa na ito na yung walay sauce. Okay? Kaning may nanin yung sauce. Grabe. Ang biryani rice. Kani, so, mga kabingka, alam yan papan. So, papan. Naman po, dugmukon doon mura siya o pan ba? Hindi na mo basta, naasa... Hindi ka na ko, isod na. Sa, katong color puti nito, karang taga-luming ka, musulod ka, bisa din sa combination. Basta dugmukon, na. Kaya isapon kang rice.
Mura lagi mikos-mikos lang mo ba? Nice. Ano to? First bite? First time? Yeah, testingan na ito, bukan na rin si Garmin niya, kung buwan ba. Wala kong ginahin mo. Dami ko kayo. Pero, sa duwa, katilan ng mga biryani, pero kaning okay ka siya, no? Pero kaning yun, giluto din siya sa katuganing sa kanang kahoy, mga kabindaan. Basta mas lamian ko yung running konti kumpara sa katong mga usually itong inyong maksasiyahan nga mga luto, mga kabings. So, kagaya ko ni final rate mga kabingka, 10/10 mga kabingka kay lami jud kay mga kabingka. So unsa pa inyong ginahulan mga kabingka, atak mo diri kapit sa may Central Park, no? Kung for more details mga kabingka, this is lang ang Alab, no? Alab. So ibutang ko ilang Facebook diri sa ilang kaninga video mga kabingka. Ito po si DJ Mars in the place to be. See you in next my vlog mga kabingka. Babush ka baby. Yeah. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.